Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Janelle at ang aking mga kasama para sa talakayan ngayong araw ay si Rhea. Kaming dalawa ang magtuturo sa inyo ngayong araw. Ang paksang tatalakayin natin ay tungkol sa paggamit ng tuwiran at dituwirang pahayag sa paghahatid ng mensahe o impormasyon. Ngunit bago tayo magsimula sa ating talakayan, nais ko lamang sabihin na mayroon tayong dalawang konseptong pag-aaralan. Ang unang konsepto at ikalawang konsepto. Ang dalawang konseptong ito ay may pagkakaiba sa kanilang pagtukoy sa kahulugan at gamit ng tuwiran at dituwirang pahayag. Itong dalawang konsepto ang pag-aaralan natin ngayong araw. Handa na ba kayong matuto? Kung oo, simulan na natin ang ating talakayan. Ngunit, umpisahan muna natin ito sa maikling pagpapakilala sa ating paksa. Sa araw-araw nating pamumuhay, lagi tayong nakikipag-usap sa mga tao upang magkaroon ng komunikasyon sa bawat isa. Ginagamit natin ang ating mga mata, tainga, at bibig sa pagbabahagi ng mga mensahe o impormasyon sa mga tao. Meron tayong dalawang paraan ng pagpapahayag upang maging maayos ang pagbabahagi natin ng mga impormasyon. Ang dalawang paraan na ito ay ang paggamit ng tuwirang pahayag at dituwirang pahayag. Ang ating layunin ay magamit ang mga angkop na pagpapahayag kapag tayo ay magbabahagi o magpapasa na ng mga mensahe o impormasyon sa ibang tao. Upang malaman na ninyo kung paano gamitin ang dalawang paraan na ito, simulan na nating bigyan ng definisyon ang tuwirang pahayag. Ang tuwirang pahayag ay tumutukoy sa mga pahayag na eksaktong sinabi ng tagapagsalita o ng naglahad. Ito ay maaari ring sinabi o nabanggit ng nagsulat ng mensahe, may akda ng aktang pampanitikan at mga nagsulat ng iba pang uri ng teksto na naglalaman din ng marami pang impormasyon. Ang tuwirang pahayag ay tinatawag na direct speech o quoted speech sa wikang Ingles. Ang mga pahayag na ito ay ginagamitan ng mga paniti o tinatawag nating quotation marks sa wikang Ingles upang ipakita na ito ay nanggaling sa mismong sinabi ng tagapagsalita o ng nagsulat o may akda. Dahil nagmula ang pahayag sa eksaktong sinabi ng nagsasalita o nabanggit ng nagsulat, ito ay nangangahulugang walang labis at walang kulang sa ibinigay na pahayag. Paalala lamang na kung nais mong gamitin ang ganitong paraan ng pagpapahayag, siguraduhin kopyahin ng eksakto ang mga mensahe o impormasyong nabasa o narinig. At huwag kalilimutang ilagay ang pangalan ng nagsabi o nagsulat. Pagkatapos talakayin ng konsepto ng tuwirang pahayag, tumungo naman tayo sa mga uri at halimbawa ng tuwirang pahayag. Alam niyo ba na ang tuwirang pahayag ay may 3 uri? Talakayin muna natin ang unang uri nito. Unang uri, tuwirang pahayag na may 2 bahagi. Ang panimulang bahagi at nakasiping bahagi. Bigyan natin ng definisyon ang dalawang bahaging ito. Panimulang bahagi ng pahayag o introductory part of the speech. Ito ang bahagi na naglalaman kung kanino o saan nanggaling ang impormasyon. Ito ay maaaring nasa unahan bago ang nakasiping teksto o maaari ring nasa hulihan pagkatapos manguna ang nakasiping teksto sa pangungusap. Nakasiping teksto o nakasiping bahagi. Tinatawag ding quoted text o quoted part sa wikang Ingles. Ito ang bahagi na may mga paniti at naglalaman ng eksaktong sinabi ng tagapagsalita, sumulat o may akda. Kung ang panimulang bahagi ay nasa unahan ng pangungusap,
ito ay laging magtatapos sa kuwit bago sumunod ang nakasiping teksto. Tandaan ninyo na ang mga salitang naka-yellow highlight ay panimulang bahagi at ang mga salitang naka-orange highlight ay nakasiping teksto. Unang halimbawa. Mariing sinabi ng Pangulo. Walang wangwang sa ating administrasyon. Sa halimbawa na ito, ang panimulang bahagi ay mariing sinabi ng Pangulo at ang nakasiping teksto ay walang wangwang sa ating administrasyon. Ikalawang halimbawa. Wika nga ni Mahatma Gandhi, ang pagbabagong nais mo makita sa mundo, simulan mo muna sa sarili. Dito naman sa halimbawa na ito, ang panimulang bahagi ay wika nga ni Mahatma Gandhi at ang nakasiping teksto ay ang pagbabagong nais mo makita sa mundo, simulan mo muna sa sarili. Ikatlong halimbawa. Sabi ng aming guro, hindi dapat tayo sumuko anuman ang suliranin sa buhay. Dito sa halimbawa na ito, ang panimulang bahagi ay sabi ng aming guro at ang nakasiping teksto ay hindi dapat tayo sumuko anuman ang suliranin sa buhay. Kung ang panimulang bahagi naman ay nasa hulihan ng pangungusap, ito ay hindi na nagtatapos sa quit, bagkus ay magtatapos na ito sa tuldok. Maunguna naman sa pangungusap ang nakasiping teksto dahil nasa hulihan na ang panimulang bahagi. Narito naman ang mga halimbawa nito. Ikaapat na halimbawa. Edukasyon ang pinakamahalagang yaman sa mundo. Wika ni nanay. Sa halimbawa na to, ang panimulang bahagi nito ay nasa hulihan na. At ito ay wika ni nanay. Ang nakasiping teksto naman ay edukasyon ang pinakamahalagang yaman sa mundo. Ikalimang halimbawa. Mas makakabuti kung kakain ka ng masusustansyang pagkain. Pahayag ng doktor. Dito naman, ang panimulang bahagi ay pahayag ng doktor. At ang nakasiping teksto ay mas makabubuti kung kakain ka ng masusustansyang pagkain. Ika-anim na halimbawa, ang pagsusumikap at pagpipilit na kumita ng ikabubuhay ay nagpapahayag ng tunay na pagmamahal sa sarili, asawa, kapatid at kababayan. Ayon kay Andres Bonifacio. Sa halimbawa na to, ang panimulang bahagi ay ayon kay Andres Bonifacio at ang nakasiping teksto ay ang pagsusumikap at pagpipilit na kumita ng ikabubuhay ay nagpapahayag ng tunay na pagmamahal sa sarili, asawa, kapatid at kababayan. Dumako naman tayo sa ikalawang uri ng tuwirang pahayag. Ikalawang uri. Tuwirang pahayag na naglalaman ulit ng dalawang bahagi. Subalit ito ay naglalaman ng nakasiping teksto at M-. Sa bandang ibaba nito ay may pangalan ng tagapagsalita o sumulat. Ang gamit ng M- dito ay upang magkaroon ng quote attribution sa nagbigay o nagsulat ng pahayag. Ikalawang halimbawa. Mare, alam mo ba na honor student daw yung anak ni Maria? Line of 9 daw lahat ng grado ng anak niya sa report card. At binigyan daw niya ito ng 2,000 bilang premyo. Aling Karina. Dito sa halimbawa na to, ang nakasiping teksto ay ang naka-orange highlight at ang pahayag na yon ay nagmula sa isang marites, chismosa, na nagngangalang Aling Karina. Narito ang mga halimbawa. Unang halimbawa. Napakaganda ng iyong mga mata, aking binibini. C.
Dito sa halimbawa na to, ang nakasiping teksto ay naka-orange highlight at ang pahayag na ito ay nagmula sa lalaki na nagngangalang si. Ikatlong halimbawa, ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Dr. Jose Rizal. Dito sa halimbawa na to, ang nakasiping teksto ay naka-orange highlight. At ang pahayag na yon ay nagmula sa ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Dumako naman tayo sa ikatlong uri ng tuwirang pahayag. Ikatlong uri, tuwirang pahayag, na nanggaling sa isang karakter o tauhan sa kahit anong akda. Ang pahayag na ito ay may tatlong bahagi na panimulang bahagi, nakasiping teksto at M-. Subalit, ang nakalagay sa M- ay pamagat ng akda at pangalan ng may akda. Kung mayroong pahayag na nagmula sa akda na iba ang lengguwahe o wika at isinalin ng ibang tao sa wikang Pilipino, maaari ring ilagay sa bandang M- ang pangalan ng nagsalin nito. Unang halimbawa, ipinakikita lamang na ang lakas mong taglay ay hindi kasing tindi tulad ng aming iniisip. Gusto mo pa bang subukin ang iba pang uri ng pakikipaglaban? Tanong ni Utgaro Loki. Mula sa akdang Senator at Loki sa lupain ng mga higante ni Snorri Sturluson at isinalin sa Filipino ni Sheila C. Molina. Ang nakasiping teksto ay naka-orange highlight at ang panimulang bahagi ay naka-yellow highlight. Ang pahayag ay nagmula sa isang tauhan na nagngangalang Utgaro Loki. Ang pahayag din na ito ay nagmula sa akdang Senator at Loki sa lupain ng mga higante na isinulat ni Snorri Sturluson at isinalin naman sa Filipino ni Sheila C. Molina. Ikalawang halimbawa. Payamot na sumagot ang babae. Mabuti pa kaya wag na akong dumalo sa sayawan. Wala man lang ako maisusuot kahit isang hiyas. Magmumukha akong kaawa-awa. Mula sa akdang Ang Kwintas ni Guy de Maupassant at isinalin sa Filipino ni Mariano C. Pascual. Ang nakasiping teksto ay naka-orange highlight at ang panimulang bahagi ay naka-yellow highlight. Ang pahayag ay nagmula sa isang tauhan na nagngangalang Matilde, ngunit hindi nabanggit sa pahayag ang kanyang pangalan. Ang pahayag din na ito ay nagmula sa akdang Ang Kwintas na isinulat ni Guy de Maupassant at isinalin naman sa Filipino ni Mariano C. Pascual. Ikatlong halimbawa, hindi ako nagbili ng kwintas na ipinagtatanong ninyo. Wala pong nanggaling sa akin kundi ang sisidlan lamang. Ang wika ng alahero kay Madame Loisel. Mula sa akdang Ang Kwintas ni Guy de Maupassant at isinalin sa Filipino ni Mariano C. Pascual. Ang nakasiping teksto ay naka-orange highlight at ang panimulang bahagi ay naka-yellow highlight. Ang pahayag ay nagmula sa isang tauhan na isang alahero. Ang pahayag din na ito ay nagmula sa akdang Ang Kwintas na isinulat ni Guy de Maupassant at isinalin naman sa Filipino ni Mariano C. Pascual. Pagkatapos talakayin ang tuwirang pahayag, tumungo na tayo sa dituwirang pahayag. Bigyan na natin ng definisyon ang dituwirang pahayag. Tuwirang pahayag ay tumutukoy sa mga pahayag na naglalahad ng diwa ng nabasa o napakinggang impormasyong sinabi ng sumulat o tagapagsalita. Kinukuha lamang ang diwa ng sinabing mensahe o impormasyon at pagkatapos ay lalahad muli. Bagamat diwa ang kinukuha, dapat pa ring mapanatili ang kredibilidad
o katapatan sa sinabi ng orihinal na nagsabi o sumulat. Ang dituwirang pahayag ay binabanggit o isinasalaysay lamang muli kung ano ang sinabi ng tagapagsalita o ng sumulat kung kaya't sinasabi na kinukuha at nilalahad lamang ang diwa ng mensahe o impormasyon. Ang dituwirang pahayag ay tinatawag namang indirect speech o reported speech sa wikang Ingles. Ang mga pahayag na ito ay hindi na ginagamitan ng mga paniti dahil binabanggit na lamang muli ang sinabi ng nagbigay o nagsulat ng pahayag. Paalala lamang na kung nais mong gamitin ang ganitong paraan ng pagpapahayag, hindi maaaring magdagdag ng impormasyon na hindi naman nabanggit, pero maaaring baguhin ang pagkakaayos ng mga salita. Mayroon tayong tatlong uri ng dituwirang pagpapahayag. Halina't alamin na natin ang unang uri nito. Unang uri, muling pagsasabi. Ito ay pag-uulit lamang ng impormasyon, ngunit kaayon na ng pananaw ng tagapasa. Halimbawa, huwag daw ninyong tanggalan ng kabuhayan ang mga driver ng jeep. Ang tuwirang pagpapahayag nito kanina ay, huwag niyo kaming tanggalan ng kabuhayan, ani ng mga driver ng jeep. Ikalawang uri, paggamit ng mga pang-ukol. Maaaring gamitin ang mga pang-ukol tulad ng alinsunod sa o alinsunod kay, ayon sa o ayon kay, batay sa o batay kay, para sa o para kay, wika ni o wika ng, sabi ni o sabi ng, at iba pa. Ginagamit ang mga ito sa dituwirang pagpapahayag ng mga mensahe o impormasyon upang malaman natin kung kanino o saan nanggaling ang inilahad na pahayag. Halimbawa, ayon kay Mahatma Gandhi, ang pagbabagong nais mong makita sa mundo, simulan muna sa sarili mo. Sa pahayag na ito, ginagamitan ito ng pang-ukol na ayon kay. At ang pang-ukol na ito ay ginamit upang iugnay sa pangalang Mahatma Gandhi. Ito ang ngalan ng taong pinanggalingan ng pahayag na nabanggit. Ang tuwirang pagpapahayag nito kanina ay, wika nga ni Mahatma Gandhi, ang pagbabagong nais mong makita sa mundo, simulan mo muna sa sarili. Ikatlong uri, paggamit ng daw o raw. Ang mga implitik na daw o raw ay nagpapakita lamang na hindi galing sa tagapasa ang impormasyon. Isingit ko lang na ang mga Inglitik o tinatawag na klitik sa wikang Ingles ay maiikling katagang walang kahulugan sa kanilang sarili. Subalit, nakapagpapabago ng kahulugan ng pangungusap. Halimbawa, sabi nga ni Elsa, walang himala. Nasa puso raw ito ng tao, nating lahat. Makikita nyo dito na ganamitan ito ng raw, dahil hindi naman ito nanggaling sa tagapasa bagkos ay sa mismong nagsabi nito.
Sa wakas, natapos na rin nating talakayin ang unang konsepto ng ating paksa. Napansin niyo ba na parehong may tatlong uri ng tuwiran at dituwirang pahayag? Kung napansin niyo ito, isa lang itong patunay na nakikinig at nanonood ka ng mabuti sa ating talakayan. Ngayon naman, dumako na tayo sa ikalawang konsepto ng ating paksa. Handa na ba kayo? Halina't makinig na! Sa konseptong ito, iba na ang pagkilala sa tuwiran at dituwirang pahayag, hindi tulad ng nasa unang konsepto. Dito sa konseptong ito, ang tuwirang pahayag ay mga pahayag na naglalahad ng tunay na impormasyon na may pinagbabatayan at may ebidensya kaya't kapani-paniwala. Makatutulong ang paggamit ng mga tuwirang pahayag sa pagpapatotoo ng isang salaysay o argumento. Narito ang ilang halimbawa ng mga ekspresyon na ginagamit sa pagpapahayag ng tuwirang pahayag. Sa katunayan, bilang patunay, sa totoo lang, ang totoo, patunay nito, talaga, at tunay. Narito ang ilang halimbawa ng tuwirang pahayag na ginamitan ng ilang ekspresyon na nabanggit. Nang mabasag ang salamin namin sa bahay, walang kamalasan nangyari sa amin sa loob ng 7 taon. Sa katunayan nga niyan, sinuwerte pa kami dahil natanggap sa trabaho sa Germany ang aming ama at nakapagtapos ng pagdodoktor ang aking kapatid. Hindi totoong magiging matanong dalaga ang babaeng pinipiligpitan sa mesa nang hindi pa natatapos kumain. Sinubukan namin ito sa aming tiyahin noong Disyembre. At bilang patunay sa kawalan ng katotohanan ng mga pamahiin, ay kakasal na siya sa Mayo. Sa totoo lang, mabait talaga ang unang iniibig ni C kaysa pangalawa nito dahil ang pangalawang iniibig niya ay may malademonyong ugali. Tumungo naman tayo ngayon sa dituwirang pahayag sa konseptong ito. Sa konseptong ito, ang dituwirang pahayag ay mga pahayag na bagamat batay sa sariling opinyon, ay nakahihikayat naman sa mga tagapakinig o tagapagbasa. Ito ay naglalahad ng mga impormasyon batay sa sariling opinyon o sa pag-espikula sa katotohanan. Ginagamit ang mga dituwirang pahayag kung hindi sigurado sa katotohanan o katibayan ng impormasyong nilalahad. Narito naman ang mga halimbawa ng mga salita at ekspresyon na maaaring gamitin sa pagpapahayag ng dituwirang pahayag. Marahil, siguro, baka, sa aking palagay, sabi ni o sabi ng, maaaring totoo, batay sa o batay kay, ayon sa o ayon kay, alinsunod sa o alinsunod kay, daw o raw, di umano. Narito naman ang ilang halimbawa ng dituwirang pahayag na ginamitan ng ilang salita at ekspresyon na nabanggit. Marahil ay nakatutulong sa pag-aaral ang pag-unan sa librong inaaral bago ang isang pagsusulit. Ginawa raw yun ng kaklase
sikot ayon sa kanya. Naaalala naman niya mga inaral niya. Nakakita siya, di umano, ng isang itim na pusa na naglakad sa dadaanan ng babae bago ito masagasaan ng tricycle. Ang sabi kasi sa pamahiin, malas daw ang itim na pusa. Mayroon akong katanungan para sa iyo, Rhea. Bakit mahalaga na malaman natin ang mga gamit ng tuwiran at di-tuwirang pahayag? Sa una at ikalawang konsepto. Sa unang konsepto, mahalaga na malaman natin ang mga ito dahil tutulong ito sa atin bilang mga tagapakinig na matukoy kung kanino o saan nanggaling ang pinasang impormasyon. Mahalaga rin gamitin ng maayos ang maraming uri ng pagpapahayag na ito dahil bilang mga tagapagpahayag o tagapagpasa ay sasanayin tayo na mapanatili ang kredibilidad o katapatan sa sinabi ng orihinal na nagsabi o sumulat. Sa ikalawang konsepto naman, mahalaga na malaman natin ang mga ito upang matukoy natin kung anong pahayag ang naglalahad ng tunay na impormasyon na may pinagbabatayan at may ebidensya, at kung ano naman ang naglalahad lamang ng impormasyon batay sa sariling opinyon o sa pag-espikula sa katotohanan. Makatutulong ang dalawang pahayag na ito upang makapagsulat ng isang salaysay o makapagbigay ng argumento. Dito na nagtatapos ang ating panalakay na paksa. Naway manatutuhan kayo sa aming presentasyon ngayong araw. Alam kong napakahaba ng ating paksa, pero kung mapapansin nyo, kanina ay hinimay-himay namin ito upang maintindihan ninyo ng mabuti. Magpapaalam na kaming dalawa ni Rhea. Salamat sa inyong panonood at pakikinig.